Sumuko ka na! Suko ka na! Yan ang hamon ni PNP Officer in Charge, Police Lieutenant General Vicente Danaw, sa driver ng SUV na nanagasa sa security guard sa Mandaluyong na sumuko ka na, pre! Kinumpirma rin ito ni Danaw na hindi ito ang unang beses na harap sa kaso reckless imprudence ang may-ari ng sasakyan. Si Bea Bernardo sa detalye. Rise and shine, Bea! Pinaulambisa na ng Land Transportation Office o LTO ang driver's license ng may-ari ng SUV na nanagasa sa isang security guard sa Mandaluyong City. Ayon sa LTO, pinananagot nila si Jose Antonio San Vicente dahil sa reckless driving at paglabag sa Section 55 ng Republic Act 4136 nang kanyang iwan ang nasagasa ang biktima. Lumabas din sa verification ng LTO na tatlong beses nang nahuli si San Vicente dahil sa reckless driving at dahil lumalabas na hindi nararapat ang kanyang asal at mga kilos sa pagmamaneho habang buhay na siyang disqualified sa pagkuha ng driver's license. Lumabas din sa investigasyon ng LTO na mismo ang tatay ni San Vicente ang nagkumpirma na ang kanyang anak ang rehistradong may-ari at nagmamaneho ng SUV. Dalawang beses na pinadalhan ng show cause order ng LTO si San Vicente noong nakalipas na linggo pero hindi siya sumipot sa mga pagdinig. At dahil hindi pa rin siya nagpapakita sa mga otoridad, si PNP Officer in Charge, Police Lieutenant General Vicente Danaw Jr., mainit na ang mga tirada sa kanya. Gate ni Danaw, huwag na niyang antayin na lumabas ang warrant of arrest bago siya sumuko. Isa lang ang sasabihin ko sa'yo, baka adik ka. Okay? Ba't ayaw mo sumurender? Because no person in his right senses will do that. Una nang nakapaghain ang Mandaluyong City Police sa piskalya ng kasong frustrated murder at abandonment of one's victim laban sa may-ari ng SUV. At dahil naihain na ang reklamo sa piskalya, kinakailangang hintayin ang resolusyon ng prosecutor's office. At kung maisampa ang kaso sa korte, sunod na mga antabayanan ay kung magpapalabas ang hukuman ng warrant of arrest laban kay San Vicente. Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.